So ayan na, may kamay na siya. ang haba pa ng paa niya, oh. Walang forever! So, what's up sa inyo guys, mga tol? So, ngayon, kasama So, nagre-ready na kami. Pupunta kami sa puntahan namin. Ayun. Ano daw? Ayan na sumama sa intro natin. So, ayan na nga guys. So, nagre-ready na kami kasi pupunta kami ngayon ng outing. So, mag-i-enjoy kami ngayon. So, yung isa, umalis na, nagbibihis na, nagre-ready na. So, ako magre-ready. Mga bobo! Mag-ready na din ako. So, let's go! Woo! Mabablog ako katulad nila ni Kong TV. Ano bang iko-content ko? Walang lakas, loob, mahiya ako. So, ayun na nga guys, nandito kami sa gilid. Naghihintay kami sa sasakyan namin kasi yung isla na yan. Ayan. Ayan, walang bahay dyan. Dyan kami matutulog ngayong gabi. So, ayun na nga guys. Ayun, nandito na kami sa dagat. So, yung camera natin, dito na tayo, baga malaglag. Ano ba yun? Ayan, dadalhin namin kayo sa isla na yan. Huwag kang magtaka kung marami kang pasir sa channel. Ganyan ang YouTuber. Tanawin ang nauna at gawin mo silang. So ayun na nga guys, punta na kami sa isla na yan. Malapit na. So nakita na yung isla na yan. So dyan kami dumaan ng nakaraang oras. Bakit ako magpapapito? Masaya ko sa ginagawa ko. Wala akong inapakan na tao. Sige lang. Sir, welcome kayo sa isla namin, sir. Welcome kayo sa isla namin. Hari ng kabundukan. Huwag kang papigil, huwag kang magtaka kung marami kang pasir. So, ayun na nga guys, nandito na kami sa isla na aming tutulugan ngayon. So, ayan. Ayan. Maliit lang na isla to. Ano ang tawag sa isla na to? Walang pumansin sa akin. Masama kasi yung pakiramdam ko at medyo ako lang yung hindi nakakasabay doon sa kanilang lahat naliligo. Kasi medyo masama talaga pakiramdam. Sila yung mga kasama namin mamaya na matulog dito sa isla na to. So di ko pa alam kung anong meron dito sa isla na to kasi ayan, yung mga kubo lang ang mga nandito. Oh, hell no! Walang bahay. Sumakay pa kami ng bangka mula doon. Sumakay kami ng bangka papunta dito sa isla na to. Dong Ryan, ano nga ning tawag sa isla na to? Anong tawag sa isla na to, Dong Mark? Isla Kantupangi? Isla Himalalod. So, nandito kami guys para overnight kami. At ako lang talaga yung hindi nakakaligo. Tingnan nyo naman. Masama talaga pakiramdam ko at malas tayo ngayon. Hindi tayo makakasabay sa kanila. So, ayan sila naligo. Ang malas-malas ko! Mga bobo! So, dito talaga guys, walang kuryente dito. Kuryente. So, walang kuryente. At yung grupo namin iba nandun. Kumusta naman pagligo nyo? Ha?
Masarap maligo. Masarap maligo. Ako lang yung wala. Model siya, model eh. Model. Model. Bibisitahin natin yung iba dito. Kumusta pagligo o dagat? Ayos lang. Ayos lang, malamig. Nakahinga lang. Habulan kami. Ayun oh. So nandito kami sa Quezon Province ngayon, kung saan hindi ko alam talaga kung anong isla to. So ayang ano na yan, nakalagay dyan. Kulang tao dyan kasi parang private ata ang ano na to eh. Pero hindi na sila, hindi pwedeng ano daw dito. Hindi pwedeng mag overnight yung iba. So kami, malakas kami dito eh. So ayun na nga guys, hindi ko alam bakit pinayagan kaming mag overnight. So bukas, meron pa kaming ano bukas, may gagawin pa kami hanggang bukas ng gabi kami dito. So enjoy muna natin tong lakad-lakad ko dito. Magbablog ako katulad nila ni Kong TV. Ano bang iko-content ko? Walang lakas. So ayun mga kasama natin, naliligo na sila. Ako parang medyo okay na din ako at makisama na din ako sa kanila. So bago ako lumangoy dyan, lakad-lakad muna ako dito sa gilid. So punta muna ako dito sa pinakadulo, maglakad-lakad lang muna at hahanap tayo ng ating puntahan doon. Kasi parang naguguluhan ako dito sa nararamdaman ko ngayon, parang kakain talaga. So, Oh, hell no! May kanin ako yan dyan eh. kain muna kami. Kain muna kami. Ayan kasi ano na, nagutom na kami. So mamaya ulit sa ibang clips. Let's go. Sino ba kayo? Bakit ako? Puro lang naman kalaya. Anim kalaya no. Good ma'am. Ano ba ang forma ko ngayon guys? Hindi ko nakikita. Oh, laki pa ng braso niya. Sarap dito sa ano. Sarap-sarap sa buhangin. Guys, napakasarap dito sa lupa. So ayun na nga, pauwi na kami. So yun yung mga kasama natin. Guys, pauwi na tayo. Ayun pa sila. Magbablog ako katulad nila ni Kong TV. Ano bang iko-content ko? Walang lakas loob, mahiya at Ayan yung mga kasama natin. Ayan sila guys. ano ba? Tuloy ba?
Huwag kang papigil, huwag kang magtaka kung marami kang pasir sa channel. Ganyan ang YouTuber. Tanawin ang nauna at gawin mo silang inspirasyon. So ayun na nga guys, nandito na kami sa tabi, nakarating na nasa ano. Yun yung kabilang isla na pinuntahan namin, dyan kami natutulog kagabi. So ito na, matagal na rin kami makabalik dito. So uwi na kami, hanggang dito yung mga clips natin. Dinala ko lang kayo dito kasi gusto lang masama ko kayo sa pinuntahan natin, kahit hindi gano'n tayo nakakuha ng ano, clips. So dito na lang. Wow, let's go. Huwag kang papigil, huwag kang magtaka kung marami kang pasir sa channel. Ganyan ang YouTuber. Tanawin ang nauna at gawin mo silang inspirasyon.